yang kalulawat tidak amin. Itu at tiradan ay marong di ba siya uwat se elang dia ang adi tidangin. Ya, nanti beden kan ya ag offering kaya para dak tidak. Oh, adi amo ya nagan maliti. Sikat tidak ko mas. Penyanya mikrofono. Okay. Thank you na auntie. Ay dua nga extra nga kopya niya Pilipos idi no ay siyempre na sa pay ko manil bet no ya kopya no ta ipay ko sa idi ay no kasi nga no ada makasapon day mo gida. Okay. Ang karinawa kayo kuma, dahil ito Friday na ni-review ko hindi nga adal ay ang timet na sa andali, ay na-overrun kami ka-time. Ginadugwa ako, doon na ito nipili ko nga pasat niya versikulo. So, ang karinawa kayo kuma na, yung mga pulo ay nagbalin ka limangas na versikulo. Mo-overrun tidak ka, tidak versikulo ay malalay tinangin ay mo yan. Okay? So, what tinangin niya, tulad niya chapter 3 ka Pilipos. No, masapon no, ay what tinaka chapter 3 verse 10, patingga verse 15 dada. So, sabay na basaan tiday, gadang akte ka isa nga volunteer na agbasa. Isla nga review. Kalagpas ni Pablo na di-study ito, pagtalgada na ito. Bilang Pariseo, bilang isang Hebreo, bilang isang Hudyo, ado ito pagtalgada na ito, no ganyapit ta mibilang agina ka anak ni Apo Diyos, o no ganyapit ta mibilang ka nalintag yasangan ni Apo Diyos. Idealistaan na. Nakugit ito mikawalo nga agaw. Man ito nibilin ni Abraham, ay Apo Diyos, Abraham ito. Sa isibong nga Israelita. Kaya sa wan dito manakam na ay puro nga Israelita dape. Akan man Timoteo na yung ama na ay Grego, mangka no di ano ko ay akan na pure na Pilipino, akan na mibilang ka sigod na Pilipino, Pablo ay pure, 100% yadaga na ay nagtaon ay Abraham. Sa miyembro niya tribo nga Benjamin, tuya niya anak ni Jacob, utot niya utak ko, patungkol ka English. Yan niya indukan unay na tribo, ito Hudyo. Say, puro nga Hebreo, surutan na dito lintag diya Hudyo. Say, lintag dito Pariseo. Kaya, lintag diya Pariseo nga extra. Mangka, school kayo, with ito basic na assignment, na kung nga kape ka, extra nga assignment, with extra nga credit. Mangka, tumaas ka kamya grade mo ka-school. Say, si papas na. Kahit sa niya, panagbiyak ni Pablo ito, awan natin po na nag-backslide again na 2021, si papasta nga surutan ito lintag ito para sa'yo, ng keno 2022 ay naggumandangin. Ay awan natin po man yan biyak ni Pablo. Say abaka na dito duma nga kabulo na ka si papas na nga sumurot ka diya lintag di Hudyo. Say na maparigat agina kadiya dalin nga kalinga ni Apo Diyos dito mamati ay Apo Jesus.
Sa di nagkurang iya panagtungpala, kadi amin na itakwa anong nibili ni Apo Diyos agina. Kuna ito. Ngam ala ka na idi nga lista, sa itagsit nangin iya basuran. Daya ko na, awa na serbi di. Na mangibilang ka isang atolay, nalintag yasango ni Apo Diyos. Di kada kayo ay nangit de, iya, no ganyan pagtagadan, di ka mamati nga isnag katulay. Idi nga lista na gayat da kayo. O, adi pagtako. Tumulong nga no peyang. Dupay sa nikwa ko. Adi agbus-busi. Ngam sapay ko ma, masing ano, orenong daduya lista dito, dim ongwam, ongwam. Awan tulus nga serbidi di, nga mangibilang iya bagimo kanalintag yasang ni Apo Diyos. Manyan to puntos ni Pablo, kadito, no na nga versikulo ka chapter 3. So, irining, basbasahan tida, amo tida, abaya kinuunsin niya biyag ni Pablo. Si papasna kam ni Pablo, nga agserbi ng Apo Diyos, nga masingan tida na sa bali aranta na nga agserbi Apo Diyos. Agan niya noon siya panunot na. Tuyan niya basbasaan tida irining. So, nuwad volunteer mabali na basa niya verse 10, patingga verse 15 para da tida. Volunteer. Anyone? Thank you, Manong Prof. Filipos chapter 3 verse 10 no 15. 15. Oh. Ay di ka diya panangi pagkaamo Kristo ya trigagayan kun. Sa kayat kumapadasan na panakabalin ni Apo Diyos. Ay nabilag unaya na panakabalin na kaito natay ni Kristo ay tuyan niya panakabalin na nagpaungar igina. Isa kaya tumapadasan niya po nakibulbulon e Kristo nga mapadasan diya ang sagrap para igina nga uman kaya po nagsagrap ni Kristo para datida. Ay natay Kristo sa balina kuma nga uman igina. Ay di kad oray naga na nga maawa iya ay namnamaan ko wa magunod ko peya panagungar diya natay. Ay diya kam magunod diya tarigagayan ko si kana pikam magbalin ka perpekto. Ay diya kasasaad na pinili na ni Kristo kasi no bali na nga uman kay igina si tuya usaran ko umin na kabailan ko wa agbalin nga uman e Kristo katuya na rantana niya. Kakabsat amo nga diya pikam magunod diya tarigagayan ko mipanggap e Kristo. Ay di kad Idiya siya umuan ko. Ay uman ya isa nga kikontes ka managtag. Ay bayan ko diya uwad alipod ko. Senas lupas diya uwad ya sango. Ay uman kaya ya isa nga kikontes ka managtag. Ay ari ga si papasna ya managtag ko. Nga agturong ya pagtumpalan kasi no magunod ko ya gunduna. Ay di kadga po ya panakitipon ko ay Kristo Jesus. Ay apsana ni Apo Diyos nga mangawat ya gunguna nga edena ya kalangit. Ay di kad agtampi yan kuma ya panpanunot diya natana nga panamati. Ngamno sa bali ya panpanunutan no ay Apo Diyos kuma ya mangituka mo da kayo. Thank you, Manong. Okay. Idi ay nga pasat niya Biblia na aduyak puntos ni Pablo. Kada nga versikulo ay magsabaling nga puntos na. Pum, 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 pum. Manyan. Diretso. Kaya ay umatras sida ka verse 10. Saan tida manin. Ika discussion tida. Na doon unay at puntos ni Pablo. Oray ka isa nga baga ay doon unay at puntos na. Manong Rigo, anong nukit na basaan niya verse 10 manin? That's do, ito na way tida ka verse 15. Hindi na malagip ya verse 10. Okay, just verse 10 manin. Okay? Okay? Ya, pe, nangrugi ako sarkan tokas. Hindi ka niya pakaamo, Kristo, natariga
panakabalin ni Apo Dios ay nabilag una yan na panakabalin na ta. Ito na kay ni Kristo ay tuyan niya panakabalin na panabunga ragina. Ay sa kayat ko mapadasan niya makibulbulon Kristo nga mapadasan niya nagsagrap para ragina nga umanpe niya panagsagrap ni Kristo para dakiga. Ay natay Kristo sa balin na nga uman ragina. Okay, thank you, Manong. Okay. So ito yan, wagas niya panunod ni Pablo. Awan, hindi ka didi nga listahan na makibulon ay Apo Diyos. Pano, makiamo ay Apo Diyos, awan. Basta't unwa mo dito ni Bili ni Apo Diyos ay 100% kangin. Dali ni Pablo. Siyempre, ito na tempo, what ito simbahan, ito panan, unay kwarto, yagyan ni Espiritu ni Apo Diyos, na awan makalna. Awan makalna. Kung idinin, gapuya daga ni Jesus, makalna ang hindi mamati Apo Jesus. Kaya kasawan, inya ni Apo Diyos na what relationship mo gina. Akanas na, nag-share bisa to the dan, ito yan, nalpasin, sumuro na nga Sunday, kiservice manin. Basta, si papasta ka nga kiservice, okay ya relationship mo ako Diyos. Kan. Na kayo nga wad ana. I know, go home di ana, gayat ka school. No, adida nga kumablao na kayo, ay, sakitan niyo uray no. No eh. Edi ya ka na, niluto ko para na kayo. Mayakin na po, papa, mayakin na. So, kikatod ka, kaupon ko. Nung adida po siya sumpo, ibaga mo nga, nalida kami ang relationship ko, yan ako. Ay, akan. Masapo na what to conversation, what to gintin lang, what to gis istorya. Mangka, what chance na, amin niya panagayat nga what ipuso mo, what chance mo nga ipasingan anak mo. Say, awatan mo kaya panagayat na, gayat na. Para ikaw. So, idinin ay akan na masapo what to personal nga relasyon Apo Diyos. Nung idealistan, nung ideya pagtulgadan nun. Nung idinin ay gapuya daga ni Jesus. May bilang ni Apo Diyos, kaamati da. Ka-papa. Nooy. Ay no, Apo Diyos. Ay mangka, na respeto unay. Ngam no, ibilang agi nakakapa mo, akan tidak ngamansing kung mga umadani ipapa tida. Lalo na no, namaro unaya papa tida. Ito na no, serving Pablo Apo Diyos, gapo ansing. No, adi natin pala na mindia lintag di Hudo, silintag di Pariseo, ibilang niya bagina ka, marabas unay. Malupsaw ni Apo Diyos, adi at nagtungpal ka di amin na bibilin na. Tuwan niya bagas na yung panunot ni Pablo. Kung idinin amo na, duwa nga siya kaya to. Kanang kipag-amo Apo Jesus, say mapadasan niya pagkabalin na. Mapadasan niya relationship nga kibulon Apo Jesus. Tuyan niya kaya to Pablo. Malagip no ito, isabat niya Pablo Jesus. Nakulap agina katalunga ugaw. Ngam keno inumbet to lalaki na kararag para Pablo, naagasan to mata ni Pablo, nadagos. Manyan. Ito nang agas ni Jesus kadito pilay nga tolay. Maagasan niya bagida nga dagos. Apo Diyos, kanya kaya ko nga masingan. Maagasan da nga dagos. Nung awan plus isa nga tulay na agasan niya puso da nga dagos. Mainot-inot. Ito adalang na Jesus. Nagkibulong dahil Jesus katalo nga dagon. Ngam ito mo di nga gabi na maway nga Jesus ito garden ka Gethsemane. Pinanaw da ni Jesus. Adi kam nagnakam ya puso da or akan kam nalpas na tumanang ya relationship da ya Apo Jesus. Mainot-inot. Ya mangka ang tanang niya puso da, niya panamati da. Alright, basaan ko ya verse 11.
Ay di kat, oray nagan nga makwa, iya, ay namnamaan ko nga magunod te, ya pangungar diyan tay. Amuno ito, aduya mang threaten Pablo. Pablo, sirdang ka nga mangiwaragawag, may balod ka! Ay, ngam akan na mabalin ta, kanya pita. Doog sirdang ni Pablo nga mangiwaragawag, umangka, abus-busin agina. Gusto nga Jesus, ano akan? No akan nga gusto nga Jesus, sirdang ka, gumanda ka. Ngam amunay Pablo, busin yan. Kaya, once amo na ya remedyo, akan mo ipalubos niya, kabulon mo nga, at tuloya nga, manis idi, agtalgada ka didi, akan ilawag mo gida, awan serbi didi. Awan serbi, no, awan panamati adagan Jesus. Ay napiana resulta, no, makipulon na Jesus, ay namarukan, akan tuya niya mangisala ka dito lang. Yan ay resulta, no, bisbisi niya, napiangan relationship ay Jesus. Adi mo baliktaran didi. So, akan naman sing Pablo, nga mangiwaragawag, taan muna, oray numataya, sigurado magunod, ya, panagungar diya, mamati ako Diyos. No mamati ka, ili nga biyag, rabaw niya daga, ili siya biyag mo, well, no awan na malpas no matay, kanya ako mapadasan amin. Amin niya, tiya nga uman. Amin niya, basol. Kanya ako, oray padasan ka. Isa ko. One time, man yan. Kano mamati ka nga, awan na masabayan niya biyag mo, malibat ka, magka, masap na, kumaknang ka, amin niya, kaya sa nikwa, tano, yas, umbet na biyag, awanin. Amo na Pablo, oray awan na balay ni Pablo, o balay na kalangit. Oray elak ka siya sa nikwa ni Pablo, rabaw na nga daga, aduya sa nikwa na iyad langit. Mangyan to, panunot na. Okay, para ginana, en anos, kariga, taan mo na, nung umbet ni Jesus, umbet niya pag-aarya ni Jesus, amin niya kasapulan na, ay wala ginangin, iyan langit. So, itong, sing ano din, di nagkurang iya pa nagtumpal. Mangka natak ng unaya pride ni Pablo na, siyempre, awan ang protect yung atulay. Oray ni bagal, di nagkurang ka pa nagtumpal. Siguro nagkurang ka pa nagayat. Ito yan number one nga bibili ni Apo Diyos kadiya Hudyo, kadiya Israelita. Ngam amuti daga po, idi, narungat mo ni Pablo. Kana man nga lalaki, kana maru. Surunto na dialintag ng mangkal isa nga huwes na stricto unay. Stricto unay dito pari sa'yo. Awan pa nagayat na iya kapada nga katulay. Idinin, naun siya uuray ni Pablo. Naun siya wagas niya panunot na. Verse 12. Diya kam magunod diya tarigagayan ko. Siya ka na pikam na agbalin ka perfecto. Ay diya kasasaad na. Pinili nga ni Kristo, tasino agbalin na nga uman agina. Sa tuya usran ko, amin na kabailan ko nga agbalin ka uman ni Kristo. Tatuya niya ranta na iya. Naaminan ni Pablo, kabulon, kakapsat, ay kanak perfecto ko na. Ito, taseno aduyar mga respeto, iya mensahe mo, masapo na, manos ka, perfecto ka. Si papas na ko na ni Pablo. Ma'am Idinin, kapuya asin nga po Diyos, anong nang-prangka nga Pablo, may panggapya gusto nga, kasasaad niya puso na. Niya panagbiag na. Akan tida masapo na agbaling ka perfecto. Ta mainot tida nga, tumanang, iya panamati tida, sa relationship tida ay Apo Diyos. Di ba gana nga, usiran ko amin ang kabailan ko nga agbalin nga uman ay Kristo. Masapon ng ilaw ko di. Itun didiya pagtalgadan ni Pablo, idiya pagtalgadan no. Nuusiran mo ya kabailan mo, ay
Kahit sa pagtagadan mo ya, bilag niya bagi mo. Bilag niya panunot mo na decision na gawa ka na piya, bilag niya puso mo, bilag niya karuruwa mo, ang nagkurang. Oh, nagsir na nga ng baso. Kano dadan, nag-fail ka man eh. Inumbet to, karuga mo nga, gadang na te iya, pate mo. Ayun, gadang iya pate, kung ang no isuli na, nakakdul na, Mangka, awan na tiyan sana, awan na pankabali, tida na, unsan niya puso, tida. Usapo niya, kinunsin niya puso, ay agtaud ay ako Diyos. Ito ay pagtalgadan ni Pablo, ya, kinabilag niya, espiritu na. Kung irinin, amo ni Pablo, awan pankabali niya espiritu na, amin niya pankabalin, ay agtaud ay ako Diyos, ya espiritu ni ako Diyos. Nung ganiya kabailanan nagtaud ay ako Diyos, usara na nga agdayo ay ako Diyos. Usara na nga agserbi ay ako Diyos. Manyan para da kayo. Ito na agbalin kayo kay isang mamati. Dagos wad na din ay ako Diyos nga kabailan. Nang agtaud ay espiritu na. Enya na nga as usara no. Sa pula no, ganiya kabailan na din ay ako Diyos ya. Usara no kuma. Nga mong suporta, iya bungboy tida. Mangka di adigi, tigaya adigi adu. No abaya balay, masapo aduy adigi. Akan na mabali, isa nga siya, kabailan niya isa nga bunggoy, masapo nga, amin nga, kabailan na na ako Diyos ay usiran tida. So, ya ko na ay, usiran ko ya, amin na kabailan, nga agbalin nga uman ay Kristo. Kanya ni Pablo na, nung nagsagrap ni Jesus, agsagrap kay Agina. Kanya kita. Pablo, adim kayat na, lalapas unay biyag mo, agdalaan unay. Kanya ni Pablo, taan muna, ya sumuruno nga biyag na, iya langit ay perfecto. Dikat, oray no irinin, huwag kang brigat na anunusan na, yan ay kaslanga, panagdayo na ay ako Diyos. Hapo Diyos, natay, kasi nung mabiyag di amin kuma. Kaya amunay Pablo, oray nung malibat kagina, mi warwaras kamya kagina ako Diyos. Kaya amin niya tunay. Amuda nga, akan nabusit. Tanuwad tsansa nga Pablo nga, talikod, iya mensahe ni ako Diyos. Ngam na, madi. Kuro gaya miya kagina ako Diyos, mi panggap Jesus. Gaya miya kagina ako Diyos, mi panggap Jesus. So, idinin, verse 13. Kakapsat, amo, nga diya pikam na magunod ya tarigagayan ko nga mi panggap ay Kristo. Ay dikad, hindi ya siya unwan ko. Ay uman isa nga kikontes nga managtag, ay baybayan ko diya wad iya likod ko say nasnuk pas diya wad iya sango. Kaniya wad iya lakod ne biyag ni Pablo. Amin ito dakek ang inungwana. Na maparigat ka diya, mamati ako Jesus. Pagtagada niya, kinabilag niya bagina, na agserbi ako Diyos. Amin diyan ay wad ilikod din. Nasnuk ay ako Jesus. As ni ako Diyos, na biyaya ni ako Diyos, na panagayat ni ako Diyos. Amo ni Pablo, yapin niya kung ay, no, ya Spirit ni ako Diyos, ay wad iya puso ko, ay makaruwar ko ma. Sumari kuma iya puso ko, iya Espiritu ni ako Diyos. Kaya tasawan, no gusto nga panagayat ni Jesus, wag gusto nga panagayat nga daw iya puso ko, gapo iya Espiritu ni ako Diyos. Akan ta sa ino, mangka, gen kukuna nga, o managayata, o, kaya nanakmanteng, yakagi ko, o, masapo na gusto, kuro, akan na peke. Adi kayat ni Pablo nga agtuloy nga magka-plastic ni Pablo iton. Oy mamati ako Diyos. Ngam narungat ko na eh. Awan mong panagayat para kadiya kapada nga tulay. Kikontes agi na kadito kapada nga. Ngam irinin ipaganay miyari nga uman ka isang kikontes nga maligtag. Masapo na i-explain ko, ilabo ko ya agsabalian. Iton man isa nga ag-training kay Pablo.
nandun na lakin. Nang masako namin tuloy, taano madimi tuloy ay magfela. Aka na may bilang ka anak na ako, Diyos. Okay. Okay, focus ka, Pablo. Yeah. Usaran yung kabailan mo. Managta. Oh, hindi ka nga sumuko. Oh. Manyan to, pabilgan na ya, puso na, pabilgan. Irinig. Ya, managta ni Pablo, ay miyari ka diyes at anak kay school, no go home da, teacher, mistara, kana masapang may baga. Okay, no go home ka ngin. Managdaga ka na paspas on. Say si ragsa on. Akan, ta natural par ka diyan. Friday. Winay anak kay naman na homework ano school panda ka man. Oy, managdagda yaron tay. Nagamdam daw unay. Tuya ni kabulo niya, agsabalian niya biyag ni Pablo. No ito ay managtag ta pilitan niya bagina. Oh, no, akana managtag ay akana mibilang ka si papas na mamati ako Diyos. Nang idinin ay si papas na dapuya ka nagayat ni ako Jesus na wali puso na. Manyan to agsabalian na. No ito na yung wana ta panpanun na masapon. No dim umwan ay hindi lang ka failure. Idinin ay ang wana gapuya panagayat ni Apo Jesus. Siyempre, malagit pidaya story ni Apo ni Pablo. Kung isabat niya Jesus, Apo Diyos siya ng awat Pablo. Man ka isa nga anak, hindi nga bebe na ka anak. Jesus, kubet, Bo, nung awat kita nga manakang iya anak kita. Kubet. Nung masing nga no, man niya bagi mo, ori adi pa maawatan niya kagi mo, mag-awat ka pe. Agdaktakiam na. Mama, papa, maniya. Kana managtag ni Pablo, Jesus, ta mansing, diya managtag ka na piya ay malutsang ni Jesus, ay madismaya ni Jesus, iya panagbiyago. Gapuya asin ni Apo Jesus na salkan da. Thank you. Kuya, willing nga Pablo nga mag-respond. Mang-aw at yes. Okay. Iwat siya na kagi. Okay. Among nuya kaya nga sawan. Inapya. Okay. So, gapu yan ay pinya ni Pablo nga managtag. Akan gapu iya performance na awan na grade mangka school nung piya nga managtag ulo kan. Managtag ni Pablo gapu iya panagayat na nagtawid ni Apo Jesus nga wad iya puso na. Ikat para na tayo. No, wad isang aligo na adiya na ka-service ta nadaganga. Ay, adi ka nga gulido na kasayaan niya panagayat ni Apo Jesus para ikaw, kapo adi ka nag-service ka isang aligo. Tayo pagtalgadin tida nga bilang ka anak ni Apo Diyos, ay panamati tida iya inawa ni Jesus. Say amo tida nga mainot-inot, ya pagtanang tida, ya relationship tida iya Apo Jesus. Ngam, siyempre, aka namilot pe no, mamati ya ngam adi pulos nga ki-service. Ta sigurado nga mawaya ka langit. Kaya nga pe. Ta amin ito gamdaway na makibulon ka diya kakapsat mong kapanamati. Ay hindi nagsali. Mayari ka isang atole na adi pulos na kisayan. Kan naman pili kang no adi pulos na kisayan ay mga awan turag sa. So, kunay Pablo, verse 14. Ayuman kay isa nga kikontes nga managtag, kay ari ga si papasna nga managtag ko. Nagturong iya pagtunpalan, kasi nung magunod kuya gunduna. Ay di ka, kapuya panikitipon ko Kristo, Jesus. Ay apsana nga ako Diyos nga mang-awat iya gunduna nga etde na iya kalangit.
awan tidak time ini na listaan no explain amin dia gunguna nga what para tidak nga mamati. Yang umunay Pablo na ito ay si papas na aginaga po iya ansing. Ansing no di natong palan amin dia lintag ay bilang ka kana anak ni Apo Diyos. Mang idinin, gapuya panagayat na ni Jesus, nga wad iya puso na, si papas na ang ginagapuya panagayat. Akan gapuya ang sing. Mang kadiya na kung ka school, akan daga mansing na managtag, managtaga po, maka natuwang para gila, nanggamgam da unay. Nanggamgam unay ni Pablo idinin, gapuya inuwa ni Jesus. Kaya, nipa amin niya ansing na, nipa amin niya liyaw na nga, umadani ako Diyos. Daan mo na, perfecto na eh. Eh, adi nagkurang to dato na Jesus, ito krus, para ka amin niya baso na. Sa yalas na verse, ay gikan, agtanpe yan kumaya panpunot diya, naktanang na panamati. Ganun sa bali ang panpanunot ni, ay ako Diyos kumaya mangipakaamuda kayo. Ya kaya ito sa 1 kabulon. No, akan kang clear. Yarantanya karunga biyako. Kapuya relationship mo ay ako Diyos. Salkan na ka ni ako Diyos. Kasi no, napiyaw kumaya kung sa mo ya anan niya biyagimin. Oh, baby. Okay. Nagsapo ati ka eksemplo. Ito ka anak ko. Kasi ko paya papa. Papa ko ay pasawa eh. Nung iya ay pabakam. Amo ko nga lalaki sa ginaya ama ko. Ay nung umabaya ay manyan kidya bagi ko. Ang panukan ko. Papa ko nung wada kanan iya ngudo niya rep. Ay anong nangamasingan? Ang iya ay adiya ka mamo. Kaniya Antoni. Sabi mamat ka agdan. Kasi nung masing ay wada kandi bayam. Oh. Kaya nung high school akin, medyo mabaya bagi ko. Say what time na masapo to graduation, nang kadiya graduation, masapo nung medyo na orno si abado mo, akan ito t-shirt. Kami ito gabi na naway kami ito graduation, singan to aparador, ay, mikilat din to, bado ko, na inusar to, ito isa nga dagon. Ay, sige ko tay unay, say, sakit unay ya saka, ya sapatos ta, migilat unay. Ay abay pa yung lidog niya mama ko, awan tsansa naman may gumatan ka, taga orasin. Naway pa igyan niya papa ko, papa, tayo negosyante igina, wala pa ito kurbata, wala pa ito t-shirt. Papa, salkan da, hawan ko to, napiya nga bado para yung graduation. Ay, okay, so nipat ka na iya. Nang siyempre ta 14 o 15 na kam umabay ka unay. Kawang unay ha bato na niya. Sinteron no hindi kumain yan dadu unay to ipos na ta. Sa ito sa batas ko ay mangka kawang unay pa okay na panalana na manalan. Mam to na singan kuya na nagbado ay abado niya ama ko. Amo ka na okay. Idinin, adi akam ng pas nga agnakam. Kung siguro no 20, 21, 22. Gusto ya kasya ni di nga bado niya. Mangka masingan ko na iya future ay agbali na lubod ka lalaki uman papa ko. Yaran tanong ansuran yan ang sampulo. Akang kami perfecto ni Pablo. Mangka ana ng amuna Jesus nung nagnakap ni Jesus, miyarig ni Jesus, ya amana, amo ni Pablo nung mituloy ya relationship ni Jesus, mainot-inot na agbaling ni Pablo na uman ni Jesus. Oray nung kawag-kawag kami panagayat ni Jesus, ya puso na, mainot-inot na mapenam na. Say natural. Say mapenam na ya pagtaudan niya panagayat ni Apo Jesus. Para da kayo pe. Ay, namati pe ito isa gandagong di ko unay maawatan niya banbanin niya kagini di. Oray.
Oray no, kawakawang kang ya, kagina ako Diyos ya puso mo, hindi kang nga dismaya ako ma. No, ganyan na ang hatan mo, ay usran mo. No, oray no, 10% na siya Biblia, ya maawatan mo, ay usran mo kuma. I-applicate mo, i-applikar mo, i-biyag mo. So, next week, ituloy tinakam idingon kasat. Dada doon ay no, miyamong dito lima ka mga bersikulo. So, last na closing punto ko. Alak nung kumaidingan. Nuwagan ni alistahan mo. Bueno, sa bali alistahan, dito pagtagdatan mo ito. Awan na sabi ay ipa mo eh. Yan number 1 ay panagkipaka mo kay Kristo. Yung relationship mo kay Kristo. Tuwa siya focus mo. Akan gapuyan liyaw, akan gapuyan sing, kung gapuyan panagayat na Jesus, maki-relationship nila ni Apo Jesus. Alright. Eh manang Sylvia kanu ya pagkararat para tidak na closing prayer. Nagtuloy ni Aaron marami. May agsika tidak tayo. Dayaw mo ikaw, hindi na natagi mo, nakatag mo ako, siglamang kami Lord, wag din natagi mo, itulong mo ako, sa kanyang missionary, mga amin, sa nagiyakang serving ko ako, sa serving ko kami. Sapay ko mga Lord, sa pagdaan mo, Santo Espiritu mo, ay tulungan kami, naman ko Pablo, naligpanan ko man, nagati na kasasaad mo, pagtalikan ko man, ikinuwan Jesus para sa kami. Ay Lord, tutulong niyo, iiwanan niyo para sa kada kami, kami na panani, italit niyo na ditungan niyo, hindi Lord, ikalakniban mo, na para sa kada kami, Apo,